Alpatrick ka na, number 11. Kaya ba ito kayo? Akin yan. Saan ako muna? Yan lang. Number 13, Bitoy. Kabila. Chris, kabila. Ano reset lang kuya? Royal North 5, Brandon! Royal Jacinto, Charles Brown, Ivan Logatina. Let's go! Ano reset to? Ito na lang. Minus mo lang yung ano. Pedro! Minus mo na lang yung score. Yan lang. Tapos reset mo na lang kung sino naglalaro. Nalaki rin. Royals. WJM natin. Game na lang kasi. Game na. Let's get ready to go! Color, we're red. Tapos sila, black na lang. Tapos minus mo na lang yung ano. First quarter, tapos ito oras. 10 minutes nung nasa kanan. Ay, kaliwa. Okay na sa minutes. Sa kanila dito. Kahit na lang sa score na lang. At sa score, bawas-bawas ka na lang. Zero mo na lang siya. Pero ganun din kapag ano, add mo na lang. Gusto naman tawag dyan kalaban namin. Minus ka. Walang muna kasi maglalaro na kami. Oo, sige. Tapos, Let's go! Huwag na sa oras. dito lang. 10 minutes na. Back to 10 minutes. 0-0. Balik eh. Yan, ito na yan. Ba't tayo 9 minutes pa rin? From the start, Oh, meron naman dito. Atay. Vote by nakuha. Natapal, Seymour. Roll of ball. Inbound. Nasa kikir. 2 points. O magkakasalubong tayo kung number 3. Kung number 2. No good. Basag. Seymour. Seymour. Ron, with the inbound. Pasok kay Ivan. Ivan. Minus up. Tama na ba kayo rin? Hindi ka sa po 1 and 2 ng team bracket. Magsalpuan ng 2. Ang same bracket, pag nag-discover. Ivan. Ivan on the drive. No good. Without by Brian. Without by Castro. Itoy. Itoy, nakakadalawa ka na. Number 2 by Dallas. Ivan. Nakuha. Castro, bring the ball. Oh, the fake. Pas Adit.
Wala na yan. Tama. Isang tama. Ito si Charles. Ito kay Ivan. Sila na doon. Atres. Magod. Kita ba Charles? Charles. Kita. Easy basket. Tapos sa tumira na Atres. Magod. Por. Nalilibang ako pa doon. Ay, yung ano mo. 2 points. Royals. Ay, double J pala. Minus 3. Bali bukas meron siya. 3. Paras lang pala kanina. Ay, load ako. Kita tayo Kevin. Julia. And one. Nice shot pa. Nice kid! Sumabay pa pa. Ay, kasama pa. Sadya na sila yung Last dito. Dalawa. tama niyo si Choco. No good, Brian. Ito dito kay Ivan. Ivan, pagmamadali. Pinasa kay KG. KG. Mabisin, dito. Mabisin. Pinasa sa Castro. KG. 2 points. Number 10. Brian. Brian, di naman mali. Yung baba ah! Pero sa mga Yun. pwede na ka na din. Tagos na sa mga. Easy with the ball. Sean, sa baba. Ikaw na mag-ay. Score. Ivan. No good. Tumira na 3. No good. Top position. Time out. Time out. O hindi karamihan na doon na. Time out, Royal. Tayo, kailan ako at doon? Kaso tumawa siya. Magandun ba? Wala tayo. 20. Nakakalaban yun. Kasi manitalo mo yung Hindi, baliktad dito. Dito ko yung yung dito. Hindi matatalo rito eh. Nung kakalaban ko bukas. Hindi ba kami advance sa final kasi? Semis? Back to the ball game. Sila Orlando kasi natatalo naman sa next game. Kami ko yan. Pag yung double din. Isang ba sila dito? Dito? One, turn. To Ivan. To Adlaw, bago kami.
Wrong, short. Rebound. Castro, Castro. And Boa, gives the ball to Castro. To Bito. Bito, nasa kalaban. Dito yung bola. Wrong. Foul. Number 17. 19, number 19, ball. 19 ka. Number 19. Wala pa po siya. Kaya nga ano eh. Kaya nga pag nakawak, di na binibitawan eh. Wrong. Tumira na tres. No good. WGA ball. Galing tong bata na to. Boa. Ano yung weekend na bigyan? Bawa. Next. Wakey! Bye, 13 seconds. 13 seconds to shoot. Wrong. No good. Angat Out. Foul. 3 seconds. 2 seconds. Violation. Hindi niya papasa. Sakto nila. Ayaw na may pasa. Ball. Tumira. Ball. Hindi na mag-sub? Sub. Run. Charles, come. For the first one, George, kita playing coach. Ivan, titiknya rebound nya, no good. Double zero. Last 30 seconds. Closing the ball. Castro, 10 seconds ha. 4 seconds. Castro, ball. Nag-break. Nagkakalo yung camera mo. Nanonood na ako. 5, 4, 3, 2, 1. Time for the first quarter. Score. 14 pa lang. Nanonood na lang ang videographer. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Tama 14 points. Si Diwa wala na yata. Si Diwa umuwi na. SQ. Back to the ball game. Vince, wag ka magpasa sa kalaban. Let's go. Bibigay mo lang. Pinibigay mo pa rin, mapagbigay ka eh. Matras pa lang mo. Apo. Huwag mo kasi turaan. Pasa mo, wala pa rin. Vince. Bakit ang legit mo, Vince? Back to the ball game. Kaninong ball?
bola? Kanino bola? Please, pakipalitan mo na ano. Switch na, switch na. Ayan. Bills. Ball, taking the ball. Tumira na tres. No good. Ibagat Ivan. Ivan na pamadali. No good. No good. Bigay kay Ivan. Adlaw. Bagong gising. Dalawa, tatlo. No good. Number 2. Pinsala. Asong. No. No good. Ivan. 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 Tibay! Tumatakbo na eh. Jeremy. Nothing but net. Save ball. Dami chance ko ang nabudin. Sasab kami. Gumalik. Sasab kami ha. Sama kami sa. Substitution. Sub. Ban! Tara mo na dito. Substitution. Ganda yung labanan. Bumuka, dyan na. Duguan mo. Bakit tayo pa ano? Patay sa ini. Swerte yan, may padugo eh. Patay. Ayaw mo ka, ano ba? Malaki ba? Balakay. Adlaw. Adlaw. Nagpapadali. Adlaw. Sinasakay si Jeremy. Again. Okay. Buka ka na sa kasi. Sinara si Paco. Pinalik sa kalaban. Sinasakay. Adlaw! Hoy! Kaya na ka. Good. Ipag bakte. Okay, balik. Easy. Luang. Bila na tres. Goal! Easy game. Pasko. Chan! Goal. Hoy! Please, ilang beses na yun! Pasko. Pinasa sa kalaban. Easy. Ito na dali. Okay. 2 points again. Tama. Bola naman yun. Ano yun? Last game na ba ito ito? May kasunod pa? Wala na. Oo, sama. Kami tayo Ako pa. Very sino kasunod dito? Yung Blue Eagles at saka sila. Last game na yun. Back to the ball game. Dapat iglo, ano pa yun, iglo, ano eh. Ayaw eh. Stapler. Hindi, stapler. Bumubukay. Pag ganun, kasi nagkakayin, hindi stapler. Kasi nandito eh. Malaki ba? Baka may super glue. May stainless steel. Back to the ball. Kuha na! 12-15 to go. Pass to the Pasko. To the goal. Pasko. Pasko again. Foul. Offensive foul. Number 19. Ball. 25. Third personal foul. Third personal foul. Ball. No more, mama.
to go. Número 3. Foul. Technical foul. Technical, number 97. Castro. Technical. Castro. Yung 97. Pinagpag lang. Ay, mo lang sa center. Ready to Buster. Buster naghanap ng team. Nag-drive. Pinasa kayo sa Jeremy, nahirapan sa lalim. Kalaban, Castro, dito na ball. Castro, pinasa sa kalaban. Easy. Easy, nagmamadali. Blind pass. Na-blind din. Ball, slow-mo. Wari. Saan kami after ng analysis ball? Score 15-21. 17-21. KT tumira 3. No good. Castro. No good. Without the throw. Jeremy. Jeremy. Pinasok sa laban. Castro. Throw. Ball. Easy bowling. Napashoot naman. May T-21, dalawa na lang yung lamang. Jeremy, nahirapan, nagtapat. Stop! Taas, T-Jun. Sa pasokan. Al. Isab. Sab na. Anim ko yun. Ivan. Ivan. Turo. Okay. Nakuha ng alaban. Castro. Castro. To Castro. Well good. Ivan. To Katie. Nadagat. Easy. To Ron. Okay, foul and one. Foul. Number 19, ball. Sab down. Fourth personal foul. Ball. Apat na. Warning for ano, good version. KT, no good. Without a hit. Next one, easy. No good pa rin. Nice power. Number 13. Foul to Beats. Awa po ang beats. 20. Turon. Ivan. Easy na kapal. Ron. Nag-hesitate. Nag-sigap. No good. Pass it up. No good. Castro. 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 Score 21-23. Dalawa na yan. Ivan nag-drive. No good. Castro. Natapalang rin. Castro pa rin. Number 16. Wala rin. No good. Ibang-ibang. Number 16. Abang-abang. Number 16. Castro. Abang-abang. Wala rin. Foul. Number 8. Sab. Number 8. Substitution. Substitution good. Seb! Substitution. Running time po tayo. Running time. Castro versus Vitro.
1 point. Alam natin ball. Team ball. Ano siya, warning? Second free throw, pasok pa rin. Na. Wala bro, May isa pa kami timeout, no? 30 seconds. last time out. Road. Tabla na pala, 23 all. KP, no good. Timeout kami pag ano. Last 40 seconds. Nice pass. Ivan nasa pagaling. Ivan, first to post. Number 13. Yes. Kinabahan si Ivan sa pagkakang oras eh. Running time. Second half naman. Hindi ako shooting ako. We're halfway. Time out. Time out. Good. Gusto lang beats? Takbo na lang tayo, Brad. Hawak mo ang beats. Wala kang tama, Brad eh. Bitoy, hawak mo ang beats. Time again. Back to the ball game. Last 14 seconds. Lamang ang 23. Lamang ka tama. Tabla po tayo. Sino ang 23, AJ? Michael Jordan. The GOAT. LeBron James. LeBron, 20 ano siya, 24 na. Oh, baka may dala yung ano si Kuya, Bye-bye, mga nakasave na bye-bye. photos. No good. Ready? Set to the set. Pasok. Lamang ng isa. 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Time up! Score 25-24, lamang ang WGN. Let's go! Oh, we have the food upstairs. You want to buy? May pagkain sa taas. Kung gusto nyo bumili. May pagkain po sa taas. Kung sino gusto kayo na nagutom. Bumili na kayo. Sa small lang. Atuan pa yan. Nakalaw. 2-1, parang ano lang yan eh. Back to the ball game na eh. Wala ba magkukumit kay ano dyan? Kay Gatab. Basketball game. Shawarat palaki. Inaabangan ni Gatab yung live nyo. Back to the ball game. Shoutout para sa import ni James Romel Buenape. Oo. Hawak mo. Import na one pitch. Oh. Hawak mo ang beats. Hawak mo si Beats. Hawak mo si Beats. Change score. Nananakit si Bitoy. Nananakit ka, Bits eh. Change score. Double game ball. Change score. Change score. Red ball. Red ball. Red ball. Please palitan mo yun para alam yung red ball. Yeah, pwede na yan. Palitan mo na, Jay. Bola dito kabila. PG. Rod. Shot. Ilongga. Ilongga. Paso ng Madalay. Paso ng Tres. Sundura na Tres. Sorry. Ron with the ball. Stop. Pinasa kay KP. Wala pa. 2 points. Tablaan. Ganito naman.
Wala pala isa. And para in the ball. Castro. Castro in the ball. To Castro. To be right right. No good. Kita Ivan. Ivan. Go. No good. Ivan. They say the Kasi, buwang bola. Play, play. Ini turun, Charles sudah sampai Ivan. No good. Bola keren, kita lihat Ivan. Lebih 27, 26. Kita pula kembali. Goal. No good. Beat. Nakuha pa. Brian. Ivan. Nasa Alisi. Sumingaw ng tres. Goal. Hindi kaya. Castro. Castro. No good. Nananayo lang si Brian. Number 15. Sambuwa. Sige, tira. Wala na. No good. Kita Brian. Beat. Hawak mo beat. No good. Tatla pa tayo. Ito, binasa ka Ivan. Ivan, foul. Naghahabol. Number 15. Hawak si Pete. Hawak si Alam ka. Sa depensa ko. Wala. First video kay Ivan. No good. Second attempt. No good pa rin. Ibang Brian. Red ball. The arrow points to red. Ano? David. White. The arrow points to WGA. Where's na? David. All back. Hindi pa tayo. Brian. So walang change possession. Wala ba? Walang change possession. Wala daw. Foul for red, number 16. Dami yung small background. Take it. Ilang team fouls? Nino. Goal, KP. Brad, team fouls ako. Goal. Pass break. Castro. 2 points. No good. Last time. Let's go. Oh, same ball. Hawak mo ang beats. Isa pa lang ang excellent ka. Laban na yung dalawa. Last ball.
Castro. Brian. Isipin na naman. Ivan. Madali. 2 points. Wala akong magagawa. Castro. Pumila na 3. Double foul. Double foul. 14. Foul. 14. Cast. Number 2. 2 fouls. Dalawa. 2 fouls. Double foul. Jumble. Both team. Double foul. Same ball. Double foul. Same ball. Number 2 and number 14. Castro to the address. No good. Kita by Ivan. Penetration 2 points. Uy, di second. Brian. Nagkamping na sa ilalim na ring. 2 points. Para sila, Jay. Para si Paul. Oh, there's communication. Nakuha pa rin ng TP. Good. Shot. Easy. A drive. 2 points. Castro. Foul. Number First. 34. First personal foul. Stop. Substitution. Score 39-35. Lamang buwang pula. Time out daw. Tama. WBN. Ayun sabi naman yung 39. Mga Chinese mo yun. Walang Chinese mo yun. Pala si Adam. Ayaw. Captain mo ba pala naman sabi? Back to the ball game. Back to the ball. Score 39-35. Lamang po ang Royals. Time remaining 3 minutes and 9 seconds for the first quarter. First free throw. 1 point. Pasok. Castro. Second free throw. Wala. Stepping in the line. Roll ball. Ban, pwesto ka na, Ban! Ban, pwesto! Ivan, medyo madali. Very good. Castro. Number 16 for Castro. Oh, no good. Castro. And a move, no good. Good ball. Same ball. iPad. Wala na yan. Wala na makakuha niya kay Ivan. Kasi! No good. Oh, kasi! Castro. Stop! Lamang na rin ka. Hit. Chef, easy! Retreating. Roll to easy. Ivan.
Oh, walang block. No good. Di ba meron? Sab-sab. Substitution. Charles, run! Court, ano? Apat na yun. Substitution. Penalty. Two shots. Sopla kayo. Anim na sila, oh. Ang dami nyo sa loob. Brandon, ang dami nyo sa loob. Isa po. Nasa labas yung isa. Lalabas ko muna doon. Labas mo muna sa isa. Ako. Alas siniras pa. Second free throw. Wala. Ibabay. Ivan. No good. Ibabay. Oh! Sab. Rod, balik na. Oh, 40-58. Substitution. Free throw. Third lang. Third free throw. Running down. 1 point. Ako. Second free throw. Pasok pa rin. 32-38. Second round, team. Uy na. Ay, wow! Five, four, three, two, one. Paano pumasok po yun? Time for the third quarter. Halit ka na. Hawak mo. Hawak mo. Pwede ako. Ano ba, Pito? Ito ano lang yan. Travel lang yan. Ano? Kaya ako nag-triple. The last quarter. Pagpasa sa akin ang pala kaya. Pasok alaw. Magaling ka. One ball. The arrow points to the other Ayun side. maganda. Kasi ano ko yun eh. Kasi sa inyo si Stroman Sweet, di ba sa Memphis Grizzlies? Red ball. Stroman Sweet. Brand yan, underdog story. Same pa man ng championship. FPJ ba? FPJ. Oh, Cardo Dali, silent pa. Galaw! Last quarter. Zero to touch. Sige. Maganda siya. Silver. Ganda ng pasok mo kay Tana. May ano, may secret weapon pala lang kanina. Double JM ah. All. Baba. Manang back boys, ano ba? Naman. Sarita ko. Anong malaki? Maliliit? Nakuha ni Oh, bilis man! Shoot na kilanan! Ano yan? Warriors ano ba yun? Oh, nakuha ni What a move! Alas entry, ibigay ko kasi.
Jonathan, pinasa sa labas. Ang mas score ka, 42. Red ball. Sabaw! Ayun na, bumibitaw na sila. Castro, kedua tres. Castro. Last 2, plus 2 yun. Last 2. Cancel daw, cancel daw tama. Ha? Cancel nyo daw. Ayun na, ano? An! Foul. An! Ano yung content ba yun? Content ba yun? Oh, tama na yan kuya, 47. Press saka doon sila. Bakit may 3 points sila? Oo, naka-3. Si Castro, 5 points, naka-5 points. Hindi ka na Castro ha? Ibang Castro. Ibang Castro. Castro. 3 seconds. Violation. Oh, foul. What's the ball? 3 seconds. 3 seconds. Stop! Oh my God! 44 lang daw yan. 44 lang yun. WGM, 44 lang. Para layup. Ay, pan! Ay, vamos! Castro. Castro to Para. Castro. Hawak mo ang pitch. No good. Hey. Castro to Castro. Castro. Kastipa. Para pinasa pa sa laban. Adlaw. Titi. No good. Titi pa rin. Wow. Foul number 13. Dos lang yung press. Ano ba, dress ba ito? Stop. Dress daw, may video. Kanina dress. Jo! May Jordan dress ba yung kanina? Jonathan. Isang dress yung kanina, dress? Yung kay Castro. Wait lang. Dress o no? Yung Sumong press ko doon. Ginawa sa amin. Yung pinakapin namin. Dress o dos yung kanina kay Castro. Tres ba yung kay Castro kanina? Tres dos. Nakapatong pa lang kayo sa 4 quarters. Dos lang yun? 2 points siya, dress kanina. 4 points pa ko sa 4 quarters na. Bakit ba ako na? Unang shoot, tres. Unang shoot, tres sa may tres kanina dito sa WJF. Oo, tres pala. Tama yan. May tres yun. Tama yan. May tres. Tres, tapos dalawa yung sa ilalim. Tama yan. 44-52. May tres yun. Please. Ay, tres. 3 points yung Castro. Tres. Plus 1. 3 plus 10. Coach lang. Coach. Ay, sakto na rin. Tres daw. Tama yan. Bakit natatanong kami bakit 44? Kung minus 1, dapat 36. Ano na tanong kami? Hindi, bro. Eh, di pa natayong quarter. Ano score dyan, bro? English. The score is Sorry. English. Here, 4 we just got on the floor. No, you should 3. 3 points. The other one, they just scored 3 points, but just 2 points, right? The other one is the Ano daw yung score? 46 daw sila? Hindi, dapat tama yan. record sign.
score sheet. Please, please. Pwede mo tayo sa back of boss. 3 saka 2 yun. 3 saka 2 yun. 3 saka 2. 5 o 4 total. 4 lang. 4 sa 2, 2. 3 saka 5. Teka lang. Bro, nakascore yung third Kayo muna mag-usap na yung report niyo dito sa table na to. Sumobra, nagkamali na. Ah, score na ito. 40 bro. Mistake lang, Brad. Mistake. Kami yung sama. That is not a problem. That's not the case. It's been fixed. Catch up any time. We start on the catch just because go close. But at the end of the day, it's not Okay. So, tama sabi nga doon sa kabila, okay na. Hindi sabi mo nagkamali na. Wala na. 25 plus 20. Ikaw mahirap pag natalo sila sa sabihin. Pre! Plus 2 sa usap kami. Ano ba? 3 plus 2. Ano ba? Wait lang. 3 o 2. Okay na. Okay na. Wait lang. Okay na daw. 3 o 2. 3 kasi 3 na. 3 talaga eh. 3 Brad. Plus 1 kayo Brad. Ikaw nasa labas ka. Ano ba? Kasi nandito siya, sa labas pa lang, tumira. Nag-landing, pasok na. So 3 plus 2. So 3-2. So 45. 3 plus 2. 45 Brad. Ano? Contact si Joker sa captain ball. An? Sige, plus 1 na. Kami. So guys, Kasi sa labas na, tumira sa labas ng 3. Royals, 52. Mine's correct, 52. 52 Royals. Ay, sorry. Yes, no problem. 52 Royals. That's another score sheet. They got different score sheet. Official yung nasa scoreboard. Dito. Yan yung Basketball game. Hindi, tapos. Sumobra lang. Nagkamali naman. Pindot kasi masyado mabisa nga. Basketball game. lahat is isa ilan. Wait lang, ano yung final ba? Yung kaya saglit. Unless yung pagtira niya, nakaapak siya sa 3-point line. Last one! Sabihin na bias ako. Yan nga yung may... Rebound na Evan. No good. Rebound ng GT. Patay. Rebound. 30 seconds, 45. And again. Pacific GT. Ivan. What a move. Detroit. Defense. 45. Castro. There's a foul. Claire Castro. Castro. Tumira ng press. No hesitation, no good. Red ball.
panalo ka? Ito ano? WM. Royals. Royals dapat. Royal. Royals the ball. Royal true orange yan, Mike. Kaya nga orange eh. Kala ko, pula yan eh. Color sign kasi ako. Royal yan sa Pilipinas. Bakit ang Royal sa Pilipinas? True orange nga yan. Well good, rebound by Brian. Brian, Castro. Castro. Magaling yan pag may sakit. Mas I think. May ganun pala, Vince! Favorite. Foul. Number 17. Pasok nyo na pinakalaki nyo. Kita tayo sa live. Substitution. Umbawa, di ba? Ano yan sa Japanese? Good morning. Umbawa pala yung umbawa, hindi pala umbawa. Score 57-47. Sabi ko sa inyo, mahirap talaga pagkalaban ko kasi. Say no. Kinakusap pati ko ulit eh. Sige. Good. Rebound by Laban, Castro. Nakuha ni Suki. Foul. Take time to Number 11. Rio Campos. Masunurin yan eh. Masunurin yan. Take time lang. Oo, okay lang. Pag take time, bigay ka, Ivan. Kapura siya, Ivan. Take time kasi ano yan. Running time. Shoot yun. Hindi, shoot siya eh. Retro bawal. Retro siya, retro. It's good. It's good. It's just killing the time. Talaga dyan pa rin. Ay, nag-ayos. Ay, dapat. Sabi mo na ito, Suki. Dami mo naubos na oras ha. Isang minuto yun eh. Pumasok sa ba? Take time. First people. Wala. Operan mo na lang. Isi! Pasok mo daw para makapag-sub na. Apiran mo, pati kalaban. Di ba ito eh? Pili mo lang walang sa We know what you're doing. Kasi alam mo We know what you're doing. Nabigay na. Castro. Time out ka na lang, pre. Castro. Ay, nagtaiwan. Castro. Hula. Roll. To Ivan. Okay. Oh, sub down, sub. Substitution. KT. Substitution. KT. Pasok, Mark! Ay, sobra! For the last 2 minutes. Ivan. Yeah. Rebound by. Okay lang yan! Ang haba mo kasahan. Oras na maging 7. To Castro. 2 points. Castro. Adlaw. Dino. Adlaw. Katakal Ivan. Ivan. Adlaw. To Easy. Nakuha ni Castro. Foul. Ross. Number 13. 1 minute and 40 seconds remaining. Pasok, Brandon. Coach. Coach. Hindi pala coach. Castro to Castro. To Vince. To the Ocampo. Foul. Adlaw. Nice. Jake Cyrus.
foul. Ba't iba yung nakasabit? Sumabit kasama. Guhit, oh, guhit, guhit, oh, guhit, guhit. Oh, titignan, no? No basket dapat yun. Another free throw. Paso. Ano na lang? Ay, pito. Dalawa ka, one pwesto ka na doon. Ano naman? Bawal. Ano masaya? Di kaya niya si Bitoy. Easy. 3-2. Barulito. Last 39 seconds. Hawak mo beats. Beats. 3 points beats. Sebelah Castro. No good. Rebound by Castro ulit. Sebelah Tres. No good. Castro pa rin. Sebelah na Tres. Wala. Sebelah na Tres. Wala pa rin. Sama. Arja, Gino. Sama. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lakas! Score 58. Final score, 51-58. Mga oras. Kunin ko yung rubber ko kay Choco. Ano Choco? So, 0 to, no? Parang tayo zero to, pre. Bawi tayo bukas. No, very good. Kalaban nyo WJM. Kaya na. Mike. Pre, lalo pag nag-show up si Kobe bukas. Hindi, sa amin. Ano ka sa ano?